Napakarami pong mga announcement, mga pagbabago sa ating gobyerno tungkol po sa mga policy na kanilang ipinatutupad patungkol po dito sa pagkakadeklara ng nationwide state of health calamity, mga kaibigan, no? Katulad ng nangyayari kapag may kalamidad. Unang-una na nga po, yung mga nasa media naguguluhan din sapagkat nagpatupad sila na ito daw pong mga nasa media ay kinakailangan pang kumuha ng accreditation mula sa PCOO sa Malacañang, mga kaibigan. Kaya atubili kami na lumabas ng bahay sapagkat baka mamaya ay hindi rin kami makarating doon. Unang-una, yung pong mga sinet up na checkpoint ay hindi po yata maayos ang pagkaka-set up ng mga checkpoint, mga kaibigan. Kaya napakahaba ng pila. Kung matatandaan ninyo eh, ito rin yung sinabi natin, mga kaibigan. Oh, ito rin ho yung sinabi natin na sa ilang nakaraang programa natin, na kapag ka pinatupad na yung pong lockdown at yung checkpoint, ay tiyak na magkakaroon ng matinding traffic. Sapagkat ano yun eh, sintido ko muna eh. Kaya lahat ng sinasabi natin, nangyayari po, hindi dahil sa tayo ay manghuhula. O, hindi rin po, dahil sa tayo ay magaling. Kung hindi, yun po eh, sintido ko muna eh, mga kaibigan. Lalo-lalo na ngayon na ang gobyerno natin at ang ating bansa ay ngayon lang dumaan sa ganitong klase ng pagsubok, mga kaibigan. Oh, kaya ang ating pamahalaan mukhang hindi masyadong napaghandaan, patupad lang sila ng patupad ng mga tuntunin. Subalit, mga kaibigan, eh hindi muna gaanong pinag-aralan bago ipatupad. Well, nandiyan na ho yan eh, mga kaibigan eh. Wala ho tayong magagawa, wala na tayong magagawa, mga kaibigan, kung hindi ang sumunod na lang tayo sa mga ipinatutupad na tuntunin. Pero kailangan din nating iparating sa gobyerno yung mga epekto ng kanilang mga ipinatutupad na patakaran upang ang mga mamamayan ay hindi ho nalilito. Kasi unang-una, delikado na nga itong kalagayan natin, ang masama pa, nalilito ang tao dahil sa pangamba na sila ay magkakasakit, eh yun eh, isang malaking problema na yun. Eh nahahaluan pa ho ng ang nakakasama pa ay yung kwan, yung hindi mga masyadong pinag-aaralan mo ng mabuti kung ano ang dapat na gawin ng ating gobyerno, mga kaibigan, bago sila magpatupad. Halimbawa, kamukha nung checkpoint. Hindi ba ang kauna-unahang deklarasyon dyan eh, lockdown tayo sa Metro Manila. Ang ibig sabihin, yung Metro Manila, yung buong Metro Manila ay yun eh naka-lockdown sa mga borders nito o hangganan nito, yung mga boundaries nito, papasok at palabas sa mga katabi nating lalawigan. Halimbawa, ano ba mga katabi nating lalawigan? Ang ano ba ang hangganan ng mga kwan, ng Metro Manila? Nandiyan ang Rizal, nandiyan ang Laguna, nandiyan ang Cavite, nandiyan ang pakisagot mo lang oh. Yung pong hangganan ng ano pa ba yung hindi natin nabanggit? O lahat ng borders ng ating pong Metro Manila. Eh ang masama po, naglagay ng checkpoint, halimbawa dito sa may sa south papuntang Cavite, ha, at palabas ng Cavite,
Akalain ninyo eh, isinelyo nila yung pong yung Cavitex dito sa toll gate ng Cavitex. Eh, lintik po ang nangyari. Di ba ganun din ang nangyari sa North Luzon Expressway, mga kaibigan? Hindi naman kinakailangang dun i-set up yung pong checkpoint. Napakarami kasing lalagusan eh, mga kaibigan. Ang sasabihin nila, eh pwedeng magdaan ng tao kasi yung Cavite ngayon, meron silang daanan papunta rito sa Las Piñas banda, no? At saka pagitan ng Las Piñas at saka ng Alabang, Muntinlupa. O, may mga subdivision dyan, yung ang labas mo, eh, daang hari na. E di doon sila maglagay ng checkpoint. Hindi ba? Para hindi sila, para hindi ho lahat, pati yung mga taga Las Piñas, halimbawa, magagaling dito, magagaling ng Paranaque, hindi ho napasama sana doon sa napakahabang pila. O, kaya nagka-lechi-lechi po ang pagpapatupad. Eh talagang mauuwi sa basag ulo talaga yon, lalo na nung unang araw ng pagpapatupad po niyan, mga kaibigan. Ha? Talagang ang patutunguhan nun eh, magtatalo talaga eh. Oh, ang daming po na. Ang nagsasagawa mismo nung pagkuha ng thermometer, mga kaibigan, nung yung itinututok na thermometer sa ulo, eh nagsasagawa pulis eh. At saka militar eh. Hindi naman sila doktor eh. Mga kaibigan, dapat meron ding mga nakatalagang mga may kaugnayan sa ano ho, sa ospital katulad ng doktor o kaya ng mga nurse. Ang military ay nandoon lang para sa kaayusan. O, hindi ho ba? Ay, kaya nangyari, maraming kalituhan. O, at saka yung wala sa timing. Yung pong mga pagpapatupad ng pagsuspinde sa mga transportation. Kaya ang nangyari po, yung ating mga kababayan, kawawa naman, napakaraming naglakad, mga kaibigan, hindi makasakay, inabot ng maghapon nasa karsada. Eh, yan nga ho dahil dyan sa maling mga pagpapatupad. Anyway, sabi ko nga, nandyan na ho yan. Ha, mga kaibigan, kaya wala na tayong magagawa kung hindi wala rin naman tayong magagawa kasi kung ano gustong gawin ng gobyerno, yun ang ginagawa nila eh. Nagkakaroon tuloy ng mga trial and error. Ha? Hindi natin ito sinasabi dahil para batikusin ng gobyerno, kundi maiparating sa kanila. Malaman din naman nila, ha, kung ano ang epekto sa taong bayan ng mga pinatutupad nilang tuntunin. Oh, halimbawa, ito, tatapatin ko na kayo, mga kaibigan. Eh, alam ho ninyo, yaang ipinatutupad na kuwan ngayon, mga patakaran ng ating pamahalaan, eh parang ano eh, parang baliwala, ano ba ito, naka-live pa ba ako? Hindi na. Ah, hindi na yata eh, oh. Tignan mo nga ito kung naka-live pa ba ako. Oh. Ha? Oh, eh mga kaibigan, halimbawa, alam nyo kung ba tayo nagka-problema. Ngayon, may lockdown tayo. Yung lockdown, nanganak pa ng panibagong lockdown. Bukod sa lockdown ng Metro Manila, nag-lockdown na rin itong mga lungsod sa loob ng Metro Manila. Oh, halimbawa, Las Piñas, hindi ka na pwedeng pumunta sa Paranaque. Yung Paranaque, hindi na pwedeng pumunta sa Las Piñas. Yan ang nangyari ngayon eh. Nagka-lechi-lechi, mga kaibigan eh. Oh, ngayon, hindi ba lockdown eh, dito ka lang naman talaga sa Metro Manila pupunta para hindi mapinsala yung mga dapat na gawin. At saka kung meron talagang, hindi naman masama yung pinatutupad ngayon, okay lang lahat yan eh, okay lang sa atin eh. Nando doon sa mga kwan eh, sa pamamaraan eh, tsaka yung timing, mga kaibigan. Yung timing na, ng pagpapatupad nila. Halimbawa, kamukha nung yung pong mga papasakay ng eroplano na lalabas ng bansa. Eh, akalain ninyo,
pinagsamantalahan ng mga airlines, lalo na itong Philippine Airlines, mga kaibigan. Ha? Eh, dahil po sa paniningil nila ng rebooking fee. Ha? Ayan o nangyari, mga kaibigan. Oh. Ano ba ito? Naka-live pa ba tayo? Yes po. Kasi iba nakikita ko rito sa kwan eh. Na lumalabas eh. Dito sa kwan eh. Sa... Ngayon, mga kaibigan, ang dami nagreklamo dahil sa exorbitant fees na sinisingil nila para sa rebooking ng mga tiket. Kaya nagwala yung ibang mga kababayan natin na paalis na sana ng bansa. Eh, yun naman yung mga residente yun sa ibang bansa. Ano ho? Eh, pero asan ang gobyerno ron, mga kaibigan? Nasaan po yung gobyerno natin doon? Bakit hindi nila kinastigo itong mga walang hiyari ito sa Philippine Airlines? Eh narinig ko pa nagsasalita yung spokesperson nila na si Cielo Villaluna na walang sisingilin. Eh bakit naningil? Oh, bago ho yun ha, mga kaibigan, bago ho nangyari yung kasi biglang-bigla yung pagpapatupad eh. Binigyan lamang ng 72 hours, mga kaibigan. Ha? Oh, edi siyempre, nagkagulo. Ha? Dahil nga po, hindi nila alam na bibiglain yung pong pagpapatupad ng pag-alis at pagpasok ng mga eroplano dito po sa ating bansa. Wala namang masama doon na gawin lahat yan. Alam nyo kung bakit nangyari lahat yan. Una, nangyari lahat yan sapagkat hindi ginawa ng gobyerno yung una nating mga sinasabi. Yung ating kayo, nalalaman nyo yung kayong mga nakasubaybay dito. Eh, hindi nila agad ginawa yung mga bagay na yan. Halimbawa, yung pagsasara sa mga eskwela, sabi natin, di ba, gawing cluster, i-cluster nila yung pong mga kwan, yung pong suspension ng klase. Kung puro eskwela muna. At habang yon ay suspendido ang mga klase, dapat o ay ang ginawa nila, pag matatapos na yung suspension, eh, yun namang ibang sektor, halimbawa mga negosyo naman. Pero habang nakasuspend yung pong mga paaralan at kung ano-ano mang mga establishmento pa, dapat yun eh, may activities na ginagawa ang gobyerno eh. Di ba? Sabi nga natin, yung parang fumigation, yung disinfection ng mga facilities o yung mga lugar para masigurong malinis po yun at ligtas na puntahan ng mga tao. Hindi ko kasi nagawa kaagad yun. Inantay nila eh. Dapat nung nakita na natin yung ginagawang hakbang ng Japanese. Yung mga Japanese eh, kung ano yan eh, maagap eh. Ang katunayan ito, babalita ko sa inyo. Hindi pa nga lang ho kumpirmado, pero ito ay nasa online na eh. News, balita, na sinasabi nila na yung naimbentong gamot para sa ibang sakit noong 2014 ng bansang Hapon, eh nakakagamot daw dito sa COVID-19. Katunayan, yung pong mga pinainom nitong gamot na ito, 97% ang gumaling. Mamaya babasahin ko sa inyo yung balita. Pero tuloy tayo dito. Yun nga, ang unang pagkakamali ng gobyerno, nagyabang kagad. Yung kayabangan ang nauna. Walaan niya yan kasi mainit dito sa Pilipinas. Eh, ba't mo isipin yun? Hindi mo ba ang pinaka talagang pinakamabisang paraan? Eh, yung prevention. Nung nakita mong naging mabilis ang pagkalat sa Japan, eh di ganun din dito, walang ipagkakaiba yun, sapagkat yung virus na yan, virus daw eh, yung virus na yan, sabi ni Digong,
Eh yan eh, hindi naman nakikita natin yan eh. Oh, kung merong dumura dyan, naglagay ng laway dyan, oh, nadikit yung laway niya, sipon niya riyan na merong COVID. Makikita mo ba yun? Yung na naiwan dun yung coronavirus, kita ba yun? Hindi mo kita yun eh. Ang kalaban mo rito, invisible. At yan, kahit makita mo, mahawakan mo ba yan? Hindi mo mahawakan yan eh. Kasi, sasalin sa iyo yan, pag hinawakan mo yan. Di ba? Kailangan yan, bombahin mo. Di ba? Puksain mo ng pamuksa. O ngayon, ano pa naging pagkakamali ng gobyerno? Yun, nagpatupad. Hindi pinag-aralan. Ngayon, medyo ika nga, siyempre, ang daming issue ngayon, saan natin dadalhin yung mga, kung sakasakaling maging outbreak yan. Dapat anticipated mo yun eh. Huwag mong anticipate na kahit meron kayong mga lockdown, may mga sarado lahat yan, hindi nakakala. Ha? Paano? Katulad niya, sila Christopher De Leon eh, na sinasabi, nagpositibo. Sino pa ba yung isa? Si Subiri. Pero yan, pareho ah. Walang sintomas. Pareho walang sintomas. Pero nung magpa-test, siguro dapat magpa-testing sila ulit. Kasi baka mamaya yung ginawang testing sa kanila, hindi accurate eh. Diba? Oo. Yun, para sa atin yun eh. Naalala ko tuloy si Erap. Dapat meron second opinion. Si Erap noon eh, diba, nagpagamot. Itong ubo ko na to, hindi yung COVID ito. Ha? Ito dati na eh. Kasi ninigarilyo tayo eh. Wala pa yung COVID-COVID na eh. Laging talaga ako inuubo at lagi ako sinisipon. Oh, ngayon, mga kaibigan, ito si Erap. Eh, minsan nagpunta raw sa Amerika. Nagpa-check up siya sa doktor. Ngayon, pinatuwad si Erap. Ha? Tapos inubad yung pantalon. Eh, kwan eh. Piniinggir nung doktor sa puwet eh, si Erap eh. Napasigaw si Erap eh, sa sakit eh. Aray! Anya. Ganun. Masakit, sabi niya ganun. Masakit ba? Sige. Ano naman, di tinesting nung doktor. Sabi nung doktor eh, negative. Diba? Talaga, negative. Oh, this time, you repeat. Sabi niya ganun. You repeat. Alin, yung sapwet? Oh, you repeat. Eh, kanina eh, nasaktan ka na eh. Ba't ulitin pa natin, sabi ng doktor. Eh, because I need the second opinion. Mga kaibigan, di ba? Eh, tayo, ito. Pagkukulang ng gobyerno, sabihin ko sa inyo, dito magkakaalaman talaga yun. Ang gobyerno, ang mga nasa gobyerno natin, nasanay sila na walang ginagawa. Nasanay sila sa pagpapatupad ng kung ano-ano na hindi nila pag-aksaya ng panahon ang isang programa, ang isang project, nang hindi sila magkakapera. Kailan, sa lahat ng gagawin nila, ang usapan lagi may pera. Nasanay lahat yan. Umpisa mo sa nasa taas, hanggang dun sa nasa baba. Customs, immigration, lahat yan. Walang transaksyon dyan na hindi namagitan ay pera. Wala silang ginagawa. Sanay sila nung mga pa-banjing-banjing lang. So ngayon, dumating itong isang malaking problema, lalo't hindi tayo nakahanda. Eh yung pagdedeklara ng China lang dito sa Pilipinas, yun na lang ang iniintay nating pwedeng mangyari. Na pagka yung ginawa nila, mga kaibigan, yun na lang eh. Kasi nandito na sila lahat, di ba? Ngayon, doon sa gobyerno natin, bakit mali-mali ha ang mga implementasyon, hindi maintindihan, malabo, ang dahil naguguluhan. At saka ngayon,
naka-lockdown tayo, pero nakita nyo ba may nag-disinfect ba? Meron bang lumalabas ba yung mga bumbero, yung mga tangki ng tubig para magbomba sa kapaligiran? O kaya may mga gamot na ini-spray para patayin yung, o kaya malipol yung mga mikrobyo, mga kaibigan. Wala. At tayong ginagawa. Kaya, sila, mga kaibigan, dito sa, ano tawag mo rito? Dito sa nangyayaring ito sa atin, ang gobyerno, nasanay nang walang ginagawa. Ngayon, biglang-bigla itong problema, pumutok. Nataranta sila. Hindi nila alam ang gagawin. Kasi hindi sila marunong makinig sa tao. Lahat naman ang gustuin nila, may magagawa ba tayo? Matagal ko na sinasabi, wala tayong magagawa. Ha? Kasi lahat ng gusto nito, ang pag-asa lang natin, matapos na lahat itong problema ito, pagkatapos, bago dumating yung 2022, yun lang ang pagkakataon natin. Makapamili tayo ng panibagong liderato. Wala tayong naasahan dito. Ito na yung pinaka malaking pagsubok na hindi wala sa atin ang nakasisiguro kung sino sa atin ang pagkatapos na dumaan itong salot na ito, buhay pa tayo. Ang nakababahala kasi sa kalagayan natin, hindi ka to, tingnan ninyo yung mga ginagawa sa ibang bansa. Nagla-lockdown sila. Pero meron silang ginagawa. Eh dito wala, utos lang ng utos. Oy, military, punta kayo doon. O dinando na sila. Tingnan nyo, thermometer. Kung merong ano. Isipin mo, dami nun. Mas masahol pa sa EDSA nangyari. Hindi ba? Nangyari sa NLEX, nangyari sa dito, sa lahat ng expressway. Lalo ngayon, ang balita, sarado raw yung mga skyways. Ewan ko, mga kaibigan. Yung mga hindi muna dapat gawin, ginawa Sinabay-sabay Gusto akala nila sa pamamagitan ng pagsabay-sabay, biglain nila, sara na natin yan, ala na akala nila, malulunasan yung problema. Bakit tumataas yung bilang? Mga kaibigan. Obserbahan nyo doon sa bilang ng tatamaan itong sa atin after na ipatupad ng gobyerno lahat yung kanilang mga pinatupad ngayon, mga lockdown na yan, pagsasara sa lahat. Okay lang yan sa akin okay lang yan. Kung lahat ng yan sinimulang gawin noong wala pang pumuputok. Kasi kayo saksi, isang buwan at mahigit kalahati, na gabi-gabi natin binobomba sila, na kumilos na. Ang gawin natin pattern sa pagkilos natin, yung signal, yung hudyat para tayo kumilos, yung ginawa sa Japan. Kasi sa Japan, nabigla sila Yun ang napansin natin dun Dahil biglang dumami. Sa Italy, ganun din, biglang dumami. Kaya lahat ng ginawa sa Italy, kita ninyo, too late the hero. Bakit? Kumalat na Nag-lockdown nga sila, pero hindi nila inagapan. Inantay nila na magkaroon ng outbreak. Siguro, wala silang paniwala nila, dito nang galing sa China yan, malayo-layo yung kanila, tayo pwedeng mauna. Hindi ba? Yung pang-aise, kaya dapat una tayo, una pang pinatupad yung mga suspension sa lahat. Pero hindi namang napakatagal. Diba? Hindi magiging matagal ang pagsuspindi kung inagapan. Ito pang mga nasa gobyerno, hindi sanay sa niya yung ganyang calamity. Kung tutuusin ninyo itong nangyayari ngayon, paano nila tutugunan yan? Hindi, wala nga tayong nababalitaan Kasama naman silang mamamatay din. Yung mga doktor na sinasabing sa inyo, di ba, walang nagbo-volunteer, tayong nababalitaan hanggang ngayon.
sa mga yan para tumulong sa ating mga kababayan makipag-ugnayan, makipag-coordinate sa gobyerno. Wala eh. Wala tayong nakikitang ganyan eh. Na pagsisikap o yung initiative sa party, sa panig nitong mga manggagamot. Kasi ngayon sila kailangan natin, mga kaibigan, di ba? Ngayon, marami ang hindi makapagtatrabaho. Nung una rin, sinabi natin, kung ipatutupad yan, ang problema dyan, hindi siyempre, ikaw ang gobyerno, yung problema dapat alam mo solusyon lagi o kaya pinag-iisipan mo lagi yung solusyon. Napakarami na ho nating mga tinalakay sa programa natin. Kung ang gobyerno lang nakinig, mga kaibigan, wala sanang gaanong magiging pangamba ang taong bayan. Wala sigurong gaanong pagkabahala sa panig ng taong bayan, mga kaibigan, ngayon, ito, ako naman nananawagan din sa ating mga kababayan. Wala ho tayong maasahan tulong, itaas lang eh. Yun lang ang pwedeng tumulong sa atin ngayon. O asahan natin.